Good morning po dyan. Thank you po. Alis po tayo, punta tayo ng dagat para maaga pa. Maganda kasi sa dagat pag maaga pa, guys. Kaya saglit lang na live to. Ano ko lang, update lang. Guys, magdagat tayo guys. Malapit na ang ano. Yan o. Sisikat na yung araw. Kaya kailangan maano pa nandoon na sa dagat. Tama ka ba? Tagal mo kasi. Nag-vlog ako kasi puro luto na lang dito sa bahay. Sakit na yung paa ko. Tatayo. Kaya mag-try ako sa dagat na naman. Nagdala kami ng baon ni Kit. Yan. Yan. Pinakro. Saka saging. Ay yung yung Indian Mingo. Libangan namin. Kaming dalawa ni Kit. Hintay ko lang magbihis.
May nag-aagos. Kaya ito, yung dito nga, dito ang gawa lang dito. Yung para yung susunod pantay. Sama. Sama ako. Bye-bye po. Bye-bye.